Ayun mga kasapot, bali sisimulan na po natin bilangin yung nalikom natin sa araw na to. Good morning mga kasapot, bali nandito tayo sa Barangay Concordia dito sa Bulinaw. So may charity event na gaganapin dito, kasama natin yung mga team Sapot, si Madam Joyce, si PJ, si Munsor, si Sapot, tapos si Imer na nag-overshoot kanina. Tapos yung ibang tropa na kasama natin dito sa charity event. Ayan, ito yung sticker natin, mamaya bibili tayo, pag may sobra ihingi tayo. Ayan, ito rin yung pagkain. Hello! Ayun, ito na yung pagkain natin. Hello ma'am. Ayun, yung maliban dyan. Yung kabila. Ito. Oo, bahala kayo dyan. Puro sahit sa ano. Almusal. Opo, ayan. Ito yung mga kasabayan namin kanina. Ayan, sila yung kasabayan natin kanina. Makain sila. Hello. Sapot may pang-umagaan sila dito. Wow! Wow, sarap. Kain tayo, kain. Po, ma'am. Oo, nag-iimbita si Madam Joyce sa bahay nila kakain. So libre na naman kainan nito. As usual, sinong mauuna? Bunsor talaga. Ayan o. Hotdog daw. Ma'am Joyce, matagal na hindi ka nakakain ng hotdog ha? Gagi, saan ba magdadalawang buwan na? Kuya ako, galing akong Bagyo. Galing akong Bagyo kagabi. Nag-overshoot ka. Oh, diretso Bulinaw. Astig ka talaga. Ayan, kain na tayo mga sakto. Uy, isa-isa lang. Dalaw-dalaw po tayo ulam mo. Ang dami natin. One lang. Isa-isang pares. Kain muna. Sapot, bilisan mo. Kakain ka? Yung pagkain mo, kainin ko na. Oh. Hindi, ate na tayo. Sige, hati-hati na lang tayo. Bali, nandito na po yung tatay ng ating beneficiary. Ito po si tatay. Tay, kamusta po yung anak niyo po? Nandun pa po sa ospital na nalagyan pa ng tubo sa likod. Ano po bang sakit ng anak niyo, tay? Yun nga, yung pumutok yung bukol niya sa baga. Sa Bukol? loob. Then, operahan siya ulit. Ilang taon na po ba yung anak niyo? 24. Hindi po. Lalaki po ba mga lalaki? Saan niya po nakuha yung sakit niya? No, hindi namin malaman. Dahil tuwing umaga nag-jogging yun. Punta nag-gym. Hindi naman naniligan yun. Hindi naman madalang naman uminom. Umiinom lang yun pagka may okasyon. Iniingatan niya yung sarili niya. Ha? Sobrang pag-iingat sa sarili niya. Siguro, parang gano'n. Kaya lang siguro yung pan yun, kasi nung grade 5 yun, nabunggo siya ng motor. Sa Ay, likod. hindi niya na po pina-check up yung simula nung... Hindi, nakon kasi yung... Tsaka yung pasa niya, hanggang ngayon nandun pa, sa likod. Nagsimula nung bata po siya hanggang ngayon lumaki na siya? Oh, parang yung pasa niya. Baka doon na po nagsimula yun. Siguro, na, parang doon ko na rin nakuha yung pa na... Doon na lang naiisip ko na dahilan nun. Pero ano, kaya po nandito yung mga rider na katulad ko, nagpulong-pulong po para magbigay ng tulong sa anak nyo. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Opo, huwag kayong mag-alala. Napapansin nyo naman po siguro, pag tuwing linggo, ang daming rider na kumakalat-kalat, di ba, kung saan-saan. Ito po yung gawain namin, yung magbigay ng tulong. Kaya yan, mamaya po, pag magkano po yung malikom, galing po sa puso namin yung pagbibigay nun. Para makatulong po kahit konti. Yun lang po na tayo.
Ano nga po ang pangalan niyo tayo? Salvador Cañas po. Yung anak niyo po, Marvin Marvin Cañas. Kanyas. Ayun. So, ayun mga kasapot, ayun yung sakit ng ating beneficiary. May pumutok na bukol sa kanyang baga. Pangilang opera na po ba niya tayo? Bali pangalawa, parang pangalawa. Nung unang opera, Yung tubig, tubig sa baga. Natanggal na po. tanggal. Pangalawa naman, yung may bukol na sa baga. Pero yung katawan niya naman po, okay naman po tayo. Okay pa naman. Malakas rin po. So, lagi tayong magdasal sa Panginoon po na bigyan tayo ng lakas. Doon sa anak niyo po, no? Huwag niyo pong papabayaan. Maraming salamat po tayo. The best kang tatay. I love it. Sapot, bali nandito na rin po yung Team Kumaw. Yan si... Baka naman. Hello sir, good morning. I love it. Pero hindi babaero. Awa. Hello. Ayan, nandito na po sila. Ayan po. Gaya sila ng parking. Yes, si Madam. Madam yung ating buena mano dito sa ating beneficiary. Ayan. Maraming salamat, ma'am. Inom visit. Ito si Tim Kumaw. Ayan na po. Yun yung ibang tropa. Ito si pag kailangan mo ng bibi, maraming pato sa kanila. Bordado. Good morning. Morning po. Ayan na po. Ito yung good guys. Ito yung mga tropa natin na good. Pero guys, good guys. Paano yan? Pwede good guys lang. Ma'am, pumapayat tayo, mama. Ano na naman yung Basta ng laban. Bugbugin mo nga. Ganun talaga po pinagmamahal. Marami ka siguro. Sabi nila boss, pag yung babae napunta sa tamang tao, tumataba. Gusto mo ba magpapayat? Maghanap ka ng jowa na sasakit ang ulo mo, consumption. May stress ka. Luloko mo na naman, ang aga-aga eh. Wala nang init na nga eh. Opo. Hello. Andito na yung mga beauty girl ng mga Team Kumaw. I love it, yes. Kumain kayo ng lugaw. Kain na. Wow, sana all. Ayun, shoutout po sa mga tropa dito sa Bani. Ang grupo po nila ay Bani Mix Riders Club. Ayan po. Halos pinuno na nila tong court. Meron pa doon sa dulo. Ayan. So kakain na sila, tapos bibigyan ng sticker and kain muna sila. So maraming salamat po sa Batlords. Ayan. Ito po sila. Handang magbigay ng tulong. Classmate ko na to lagi. Yan, lahat sila classmate ko na. Sir, saan pa po kayo galing? Bayan ng Kalasyaw. Kalasyaw. So magbibigay ng tulong dito pa sa Burlinaw. The best as steak. Ayan, meron po silang binigay na pera at saka grocery po. Ayan. Maraming salamat. Founder rin po. Maraming salamat po sir. Okay. I love it, yes. A few moments later. So yun mga kasapot, bali sisimulan na po natin bilangin yung nalikom natin sa araw na to. Bali
naka 10,806 pesos po tayo mga kasapot. Ito po yung pera na nalikom sa araw na to. Maraming salamat po sa dumalo, lahat po ng sumuporta sa charity event na to. Maraming salamat po. Ayan. Magkano yung nalikom natin ngayon, sir? Nalikom tayong ano sir, 11,100. 11,100. Ayun. So, Ayun, ang laki na nalikom. so, ibibigay na natin sa tatay ng ating beneficiary. Opo, opo. Gamitin ko po sa government page sa Umarga. Pasensya na lang yung tulong na namin sa ito po. Maraming salamat po sa mga tumulong sa akin, para sa anak ko, sa si Marvin. Maraming salamat po. Hindi ko po makakalimutan ito dahil sa inyong mga riders. Ayan. Gamitin niyo po yan tayo pang paggamot ng anak niyo. Ubusin niyo para sa anak niyo po. Yan, bukal po sa puso namin mga rider na magbigay ng tulong para sa inyo nangangailangan. Maraming salamat po. Ingatan niyo po yung anak niyo. Ayan. Maraming salamat po sa dumalo dito sa charity event na to, lalo po dun sa mga malalayo na gumawa ng paraan, nag-ubos ng gas, kahit na nangangawit sila sa daan, nagtitiis ng gutom, mainit man sa daan, para lang makapagbigay ng tulong sa katulad nila. Kaya maraming salamat po. I love it, yes! Ganon din sa mga team sapot ko, ayan. Team Dugan!